Eh, ano yung ginagawa niyo dyan sa bahay ni Mami? Pagkakain ng luto ni Mami. Ano yung gagawa mo dito? Bacon. Bacon. naman? Bacon. Nagalaga ng bata. Bacon. Bacon. Paano mo alagaan ng tatay Sige. niya? Pamatbat niya. Sige. Alagaan mo yung anak ko yung tatay ha. Yung mga maghanap mo sa bagulat. Bacon. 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 Sige. Bacon. Bacon. Stop it. Stop it. Oh, may pagalikan eh. Bacon. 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 May pagalikan eh. May pagalikan eh. Kaya ni kuldas mo. Dahil pinakakatuloy na wala ka puli ako. 2 years na? Kaya natawag ka na yung ka mo? Araw-araw? Sige. Bacon. Bacon. Stop it. Bacon. Go down. Go down, bacon. Bacon. Go down. Bacon. Go down. Tagal ka na eh. Hey, bacon. Stop it, bacon. Bacon, gani. Kuldas, laba. Gani. Kuldas ka laga. Bilis. Bacon. Come on. Go down. Gani, kuldas. Ini betutan ya. Ay, mga sarayan.